Hello guys. Masigasig channel ulit. Ang inyong kapuso, kapamilya at ka-vlogger. Yan. Guys, ako po ulit ay maggagawa ng tutorial sa iPhone 7 Plus na ang sira ay USB. Konting oras lang naman po mga guys. Ngayon po, kung hindi po kayo nakakapag-subscribe sa ating channel, Masigasig channel nga po pala, paki-like, paki-hit na rin po ang bell, paki-subscribe na rin. Ayan po guys, huwag niyo po sana kalilimutan para po maging update kayo sa ating gagawin pang mga tutorial sa pagre-repair ng any gadget phone. Tara guys, samahan niyo ako sa aking pagre-repair. Yeah. Ito guys, USB problema. Madali siya mahugot. Okay. Bukasin natin ngayon siya. Papalitan ko ng USB. Ito na ito. Para hindi hindi masugatan. Ito tatanggal natin yung USB. Tanggalin mo natin ang battery. Disconnect natin. Nagcha-charge siya pero maluwag. Kaya nakuhugot agad. Disconnect natin yung battery. Ito, tanggalin natin ang CD. Nakita nyo ba guys? Nakita nyo guys. Itong pin. Ito. Itong LCD rito. At saka itong sa camera mic. Ay camera speaker. Okay. Side natin ngayon siya. Itong USB natin tatanggalin natin. Ito lahat na to tatanggalin natin yan. So, simulan natin dito. Simulan natin ang vibrator. Tanggalin natin ang vibrator. Palahin natin ang vibrator. Pasensya na kami mga guys kasi wala ako nung patungan. Wala akong kasing patungan kaya hindi nyo makita maigi. Wala akong tripod. جن ايباد 6 موجود 2 حب ايلون هذا مال هذا ترانسفير مال الدبرية ايباد 6 ايباد 6 وايت 2 حب موجود. Pasensya na kayo guys, medyo nakakati. Kasi, ayan. Medyo nadidelay tayo kasi, alam niyo naman. Tanggalin mo natin yung vibrator Vibrator mo na tinatanggal to. Lagyan sa malayo yun. Ayan o.
Ito, vibrator. Ganyan yan. Yung connector ng vibrator, oh. Tagal na. Yeah. Kasi lang ito. Paano tatanggalin natin ito? Yung speaker nya. Speaker to speaker. Tanggalin natin speaker nya. Maliliit ang ano ito. Dapat dito, tandaan nyo yung mga screw. Madami screw to guys, dapat tandaan nyo ha. Kasi pag nagkamali kayo ng screw, yun lang. Yan sa speaker, tanggalin natin yung antena. Dali na naman to guys eh. Yan o, tanggal na si speaker ha. Ayan o, tanggal na speaker. Sa inyo dyan. Paano tatanggalin itong screw ng USB? Yan o. Yan guys, screw ng USB na. Ano to eh, anim tong screw na to. Maraming screw to. Maraming screw. Ito oh. Sa ilalim meron pa yan. Natalian, pero hindi ko na, yung iba tinatanggal tong board, pero ako hindi ko tatanggalin. Luluwagan ko na lang ang board nya. Tanggalin mo natin to. Tapos tanggalin natin tong, luwagan natin tong board. Ito, yung screw ng board, tanggalin nyo ha. Para lumuwag, mayangat yung USB. Yan. Tsaka nyo ngayon, itirahin na lang concrete. Pwede nyo initan, mas maganda mainit. Maganda mainit to. Iinitan nyo rin to para yung USB nya mawala yung lumuwag. Pag wala kayong hot air sa bahay, pwede na thinner. Patakan nyo lang. Patakaw nyo ng thinner, okay na yun. Pero yun, pag ano, diba? Ayan guys, okay na yun. Masusungkit na, okay. Dali na siyang sungkitin. Ayan, diba? Madali siyang sungkitin, diba? Pagka nainitan siya, madali sungkitin, so, screw pa. Nakatago. Bro. Saglit lang siya. Oo, diba? Yan o, mayangat yung board o. Diba, nayangat yung board o. Pero dahan-dahan lang ha. Ganyan, ayan o. Atakan nyo na o, diba? Tanggal na o. Simple, diba? Ayan o, tanggal na. O, ngayon, kakabitan natin ang bago. Diba, ito yung bago.
naman siya. Ito, yan, tago. Tanggalin niyo muna to. السلام عليكم. هذا سلسل نت في كفى عندي نوع ان شاء الله هذا كان يدفع فواتير الشغل شاشة نايت Unahin nyo ngayon, ipasok yun, no? Dito, ito, ipapasok nyo ganun, ha? Yan, o. Yan, pag naipasok nyo na, ipasok nyo na, di ba? I-ano nyo na, connection nyo na. Yan na, yan nyo na. Tapos, yan, hindi nyo na. Yan, no? Iayos nyo na ngayon to. Iayos nyo. Pasensya na kayo. Maingay yung customer na yun, eh. Yan, pwede nyo lang iscrewhan siya ngayon. Kabit nyo muna itong sa board. Yan, kabit nyo na rin itong SIM card nya. Yan, di ba? Nakikabit nyo na yun, babalik nyo na isa-isang tornilyo nya. Ito sa ground, dito sa ground. Ito sa dalawang gilid, dito sa ilalim. Ayan. Yan, diba? Nakikabit na din. Ito. Maraming tornilyo ito, eh. Pero dapat tandaan nyo, ha. Tapos na, diba? Kabit na ngayon itong sa ano, itong vibrator. Yan, para makita nyo. Vibrator, tas itong cover ng vibrator. Cover ng yung ano connector ng vibrator niya. Ayan. Diba? Tapos kabit nyo na ngayon yung speaker. Ayan, yung speaker niya. Ito yung speaker niya. Tulak nyo. Yun. Pwede nyo na siyang ikabit. O, diba? Itong iPhone 7 Plus na to, lahat ng dalaw nito ng screw. Kabisado ko na kasi ganito telepono ko, eh. Telepono ko lagi kong binabaklas, eh. Kaya alam ko yung galawan niya. Kumbaga bawat screw nito kabisado ko na. O, ayan guys, di ba? Tapos na. Ito connection nyo na lang itong antena.
Yan, tapos na lahat, di ba? Connection nyo ngayon itong LCD. Yan, kakabit nyo na yung LCD sa connector nya. Yan, unahin natin itong speaker. Para matesting natin, tapos itong sa LCD. Yan, testing na ngayon natin ng ito, sa aking charger. Ito-charge siya kanina pero maluwag lang ito. Ayan, nag-apple na. Check na nga doon kung okay na lahat. Tingnan kung okay na lahat. Yan, nag-charge na. Tumunog yan. O yan o. Nag-charge na siya. Yan natin. Tumutin na nila. Diba? O yan. Charge na. Ngayon, hindi natin ma-check yung ano kasi may password. Bahala na yung may-ari. Yan. Yan. Pabalik natin. Yan. Yan. Siya naka-charge lang. Balik natin yung plate ng battery at saka na no. Okay guys, baka nga pala hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel. Beka naman, pa-subscribe na lang po. Pahit na rin ninyo ang bell upang maging updated kayo sa aking mga susunod pang video na ilalabas. Ito guys, puro may aral nakukuha nyo sa akin, mga may aral kasi iniisa-isa ko lahat ng aking bawat galaw at ano, iniisa kahit na hindi nyo makita pero pinakikita ko pa rin sa inyo kung alin ang tatanggalin na una, diba? So ngayon guys, tapos na. Yan, diba? Tapos na. Diba? Tapos na. Ayun, nag-charge na. Umangat na. Sasarado natin ang tuluyan. Diba? Diyan agad yung customer ko. Ayan guys, tapos na. Bibigyan natin sa ating customer. Guys, paalam, labo. Yak.